Pangalawang DIY tutorial video pero mas challenging na project dahil mas maraming trim parts ang kailangan gawin sa 4 na pinto. Maliit at simpleng mekanismo pero mahabang trabaho. Para sa akin, upgrade ito. Pero mamaya ko nasasabihin kung bakit. Sa nakaraang vlog, nasabi ko na sana meron ilaw ang door lock and unlock button sa driver master switch. Nakakita ako ng solusyon. Meron akong nakitang post sa Nissan Terra Facebook group ng isang Terra owner na nagbebenta ng master switch para sa Terra. Sa tingin ko pwede rin ito sa Navara at siguro sa Nissan Sylphy din dahil kapareho ng Terra ang itsura ng master switch at window switches. Kaya umorder ako online para subukan. Ito ang Shopee Philippines page ng seller. 1,700 pesos, complete set na. Hindi lang master switch, pati yung 3 window switches kasama. Ang maganda pa dito yung lock and unlock button merong ilaw, kaya ako napabili. Kung gusto niyo rin subukan, nilagay ko ang Shopee link sa description section ng video na ito. Ano-ano mga kailangang tools? Prying tools, all shapes and sizes, better. Torx screwdriver, size T20. Phillips screwdriver, wrench to remove the battery terminal, and a protective gloves since some of the plastic trim has sharp edge. Tara, umpisahan na natin. Huy, teka, hindi ganyan. Ito yung tamang pagkasunod-sunod para matanggal ang door panel sa harap. Okay, game. Itong triangle shape na trim, huwag lang basta hilahin. Ang clip kasi madaling maputol. Sa door bolt frame, ganun din, manipis ang mga clip. Sunod itong door light. Meron itong wiring harness, pindutin ang tab para matanggal. Para ma-access ang screw ng door panel, kailangan tanggalin itong cover. Merong slot para ma-release. Ingat sa pagsungkit kasi malambot ang plastic. Mas maganda gamitin itong plastic prying tool dahil mas madali gamitin sa mga trim at hindi ako mag-aalala na baka magasgas ang pintura o kahit ang trim. Ibaba ang mga bintana para maiwasan magasgasan at para madaling matanggal at makabit ang door panel. Kailangan kong tanggalin ang negative terminal ng battery dahil merong electrical component na magagalaw para hindi ma-drain ang charge dahil matagal nakabukas ang mga pinto. Paalala, kapag tinanggal ang battery terminal, wala din power ang tailgate. Hindi ito mabubuksan. Kapag natanggal na ang lahat ng trim, para matanggal ang door panel, hilahin pataas. Sunod naman, tanggalin ang 3 wiring harness connector. Itong driver side door panel, dito ako nahirapan. Kasi itong malaking connector, hindi ko mahanap yung release tab o yung connector lock. Kaya, nag-option 2 ako. Tanggalin ang door trim ng master switch para ma-access ko ang connector tab. Meron itong 3 Torx screw. Mahirap pa rin ito kasi nakakabit pa rin ang wiring harness. Kailangan maingat para hindi mahila ang wires at habang nakaalalay ako sa buong door panel. Pagkatapos sa screw, merong 4 na clip para ma-release ang trim. Hilahin ang trim para makita ang connector tab, pindutin ito para ma-release.
Meron 4 na clip para matanggal ang master switch assembly. Yung bagong switch, ipwesto lang at idiin hanggang mag-lock. Ngayon, kailangan ko naman gawin in reverse sequence. Bago ko ikabit ang door panel, kailangan kumpleto ang mga clips. Sa pagkabit ng door panel, kailangan align ang door panel sa door frame. Para maikabit ng maayos, kailangan idiin ito pababa. Pansamantala ko muna ise-secure kasi kailangan ko pa i-test kung gumagana ang mga bagong switch. Bago ko simulan ang left rear door, ito ang tamang pagtanggal ng door bowl frame para maiwasan maputol ang mga clips. Ganito ang itsura niya. Ito yung sequence para matanggal ang door panel. Mas madali na itong baklasin, pati yung sa 2 pang pinto. Para ma-access ng mas madali ang connector release tab, iikot ang door panel. Gawin din ito doon sa 2 pinto. Tatlong screws ulit para matanggal ang door trim. Ganun ulit, pansamantala ko muna ikakabit ng maayos ang door panel. Ipapakita ko kung paano ihiwalay ang door trim sa door panel. Dahil matigas, ginamit ko ang prying tool. Itong sa kaliwa ang pinakamalaking clip. Itulak lang para ma-release, ayun na. Dahil bago pa itong sasakyan, matigas pa at masikip pa ang mga clips o tabs. Tatapusin ko yung natitirang 2 pinto. Time to reconnect the negative battery wire. All switches are perfectly working. Pwede ko nang i-secure ng maayos ang lahat ng door panel. Good, gumagana ang welcome light. Pagkatapos ko gawin ang mga pinto, kailangan ko ito linisin. Always use rubber gloves when using chemicals. Para matanggal ang alikabok, marka ng daliri at oil sa mga pinto at trims, I use Meguiar's Interior Cleaner. Gumamit ako ng detailer brush to apply the cleaner at para na rin ma-scrub yung mga oil. Tapos microfiber cloth naman para mapantay yung cleaner ng maayos. At isa pang microfiber cloth pang tuyo.
Then after the interior cleaner, I apply Chemical Guys VRP Shine and Protectant. Now let me review the product. Kaya ko nasabing upgrade kasi mas maganda ito kaysa sa stock o yung original equipment. Ito yung mga pros. Improve visibility. Hindi lang lock button ang meron ilaw. Pati yung tatlong window switches sa master switch, meron rin icon at ilaw. Yung tatlong solo switches naman, mas nakikita na kasi meron ng icon kaya mas maliwanag na ang ilaw. Buttons and icons are more embossed. Bukod sa mas nakikita na ang mga switches, mas naka-emboss pa. Better and nicer detail. Buttons are more responsive. Hindi kailangan madiin ang pindot para ma-lock and unlock. Pati ang window switches responsive din. Ito naman ang cons. Fitment is loose. Itong tatlong solo switch, meron uga. Kaya hindi ako sigurado kung meron rattling sound dahil sa vibration. Pero kinabit ko pa rin. Kapag naka-install na, konti na lang ang uga. Pero ang master switch, ang ganda ng fitment. Kung sakaling meron rattling sound akong marinig, ipopost ko dito sa channel ko. Side by side natin itong OE at itong aftermarket. Kitang-kita ang pagkakaiba. Sana tumagal itong aftermarket na kinabit ko. Kaya itong original equipment, itatago ko muna. There you go. Kung parang matrabaho itong DIY project na ito, pwede naman ipakabit sa paborito ninyong Nissan Kasa. Pero kung gusto niyo ng challenge, umpisahan na ang project. Thank you for watching, and to our new subscribers, thank you so much for supporting us. We will have more DIYs, more Nissan Terra topics, more tips, and watch out for road trips. Stay safe, everyone.